Welcome back, Pickers! So, yeah, today, i-unbox natin yung nabili kong portable juicer blender sa Lazada, dun sa 7/15 midyear sale nila. So, i-unbox natin sila, siya, and then, i-test natin kung gumana ba siya, gagana ba siya, and kung shake pa talaga tayo dito. Char! Shake, shake, shake! So far, yung packaging naman niya is okay naman. Let's check inside. Ayun. So, I got this for like $389. Nag-sale siya from 800 something. So, yan yung kinuha ko, purple, yung kulay, because I like it. Sure. And yan nga daw, juicer, pwede siyang pang fruit shake, Emmy. So, buksan natin. Yun o, may pa 20% pa siya. And some sort of thank you greeting. Then, there you go. Here's the product. Let's check if there's damage. Yun. So, ayan yung portable or yung pinaka-port niya para sa pag-charge. Wala nga lang siyang kasamang manual kung ilang oras siya i-charge. If gagana, but according sa review, hindi daw siya gumagana pag naka-charge. So, yan lang yung laman ng box. Just the cord. Okay. So far, nag-fit in naman siya. And, there, yung handle niya, sobrang portable. May smiley pa siya. Charot. So far, wala siyang sira. Dumating siyang maganda yung outside appearance, clean, and no damage. So let's check inside. Yun yung pinakasalaan niya, and there parang 4 na blade. Ang nakita ko dun sa dalawa lang, but see, there's 4 blades na maliliit, and then may rubber siya to stop leaking, I think. So, yun. And yan, hindi siya glass, it's plastic lang, but I think matibay naman kasi parang makapal. So, let's check kung iikot pa siya or mag-on ba siya. There. So far, nag-on naman siya. Ayun o. Oh, yan. Let's try with water. Sige nga. Hindi siya nag-leak. I-on nga. Napaikot naman niya yung water. Napaikot naman niya. Parang yung jaw mo, pinaikot-ikot ka lang. Charot! Yan siya. Sabi dun sa review, mag-auto stop daw siya. But parang more than 90 seconds na ata yan. Hindi siya nag-stop. So, sinap ko na lang siya. Checking, there's no leak pa rin. Safe naman pala. All good. Checked. Okay, let's try with fruits. Yung mga paborito kong prutas. Banana, apple, and grapes. And lagyan natin ng delight para may kunting lasa. Actually, I have milk, pero gusto ko siyang i-try with delight. Of course, hinugasan ko na yan, guys.
bago ko nilagyan ng water kanina. Baka sabihin nyo, dinidire-diretso ko lang. Char, sayang naman yung fruits kung pang testing kung walang hugas yung blender natin. Alright, let's add on the delight. Hindi ko na siya nalagyan ng water. Ubusin na yan. There. So, almost full. Pero hindi ko talaga pinunong masyado. Kasi sabi nila, lahat ng bagay, lahat tayo, nangangailangan ng space. Ganun. Okay, checking. Kailangang mahigpit para walang leak. So far, walang leak. And, kinakabahan na. Let's try. There, kinaya niya, te. So far, kinaya niyang umikot kahit andon parang mabigat yung mga fruits na nilagay natin. But, napaikot niya. Yes, there you go. Nag-stop siya. So, siguro pag mabigat, may laman, nag-auto-stop nga siya. Ulitin natin. Since, hindi pa gaano ka-dissolve yung mga fruits natin. Ayan, kitang-kita pa yung grapes. But I think yung grapes, yung balat ng grapes, hindi talaga siya na hindi siya na pupulbo ng